magandang gabi. Ngayon nakabiyahe po tayo ngayon. Tingnan natin yung Supremo 150 kung maliwanag ba yung ilaw niya. Ito yung ilaw niya mga Indians. Ito yung high niya. Ito yung low. Yung flasher niya, ito flasher niya mga Indians. Yung left, ito yung red flasher niya. Okay mga Indians. Ayun mga Indians. Tuloy-tuloy tayo sa pagbiyahe mga Indians. Ito yung ilaw niya. Yung mga Indians, yung pinapatay ko yung ilaw niya. Ito yun. Ganyan. Ito yung height niya. Height. Maliwanag naman yung mga Indians. Supremo 150. Yan mga Indians. Maliwanag naman yung ilaw niya. Ito yung 2021 model na Supremo. Ito yung Honda Supremo 150 sa gabi. Ito yun. Kaya ngayon pag ito ginamit nyo sa gabi, maliwanag siya kung yung ilaw niya. Ganyan ay ilaw ay yan, maliwanag mga yan. Kaya mga yan, ito Honda Supremo, maganda siya pang biyahe sa gabi kasi maliwanag yung ilaw niya.